So mga papi, yung naging problema kanina, kaya nagkaroon tayo ng tunog na kasi yung sobrang ingay na inaakala natin na connecting rod. So kanina, check natin lahat. Check tayo ng head, check tayo sa side, check tayo dito na part. Wala namang problema. So until tinignan natin yung itong balancer gear. Itong part na to, yung balancer gear. So, nung inalog natin yung balancer gear kanina, ayan, may sound siya na ganyan. So, ayun, nag-decide kami na baklasin. And then, ito yung nakita namin. Okay? Maluwag. Ayan. So, hindi naigpitan. Kumbaga pa, yung etong motor na to, paglabas nito sa kasa, 5 months ago, hindi pa nagagalaw ito ng ibang mekaniko. So kanina, paulit-ulit ko tinatanong sa customer kasi baka mamaya hindi siya magsasabi ng totoo na natuyuan pala langis. So tawag dito, yun pala, hindi pala talaga natuyuan ng langis. So nag-run tayo ng maraming test and then found out na ito lang pala problema. Na ayun, maluwag lang pala. So ito mga papi, dapat natin ingatan kasi once na bumigay ito, tapos mawawala sa balancing itong balancer gear. So mawawala sa balance ng dalawa kasi baka mamaya mag-offset. So magkakaroon kayo ng malaking problem if ever na matanggal yung konya nito. So meron tong konya sa loob. Ito yung konya. So if ever na umikot yan, mapudpud yung konya, so malaking magiging problema nito. So ayun lang mga papi, tingnan na natin yung yung finished product mamaya kung ano yung resulta nung ginawa natin. So thank you. So ito mga papi, tawag dito, naikabit na natin yung naikpitan natin yung tornilyo yung lumuwag. So, ayun, papakinggan natin kung ano yung magiging resulta. Ayan. So, yung inaakala natin problem ng connecting rod. So, hindi pala siya, wala siyang problem sa connecting rod, wala siyang problem sa valve, sa rocker arm, sa camshaft bearing, or kung ano pa mga rotary parts. So, yung problem lang, yung tornilyo, yung sa may balancer gear, hindi naikitan. So, nagkaroon ng defect sa Kawasaki, sa Bajaj. Nagkaroon ng defect na hindi gaano naikitan yung tornilyo, kaya kumalas. So, marami na din tayong mga encounter na ganito, ng mga bagong labas, sa mga bagong unit, na may maraming mga tornilyo na maluluwag. May mga na-encounter tayo na mga saver coil na maluwag yung tornilyo. May mga na-encounter tayo na eto, sa camshaft na maluwag yung tornilyo din nung sa balancer gear. So, meron din tayong mga na-encounter dyan na natanggal yung tornilyo ng clutch. So, ayun lang, if ever na may marinig kayong ingay dun sa sa makina, agad-agad dali nyo sa mekaniko. Kasi yung matindi dyan, kapag pinabayaan nyo yan, baka mamaya lumala pa. Baka mamaya hindi lang pyesa yung papalitan nyo, baka buong makina na. So, yun lang mga papi. Sana may natutunan tayo ngayong araw na to. Okay, thank you. Good night.